Hi everyone! I'm Lizzie and welcome back to Mama Lizzie's Kitchen. For today's video, gagawa tayo ng Choco Moist Cake na pang negosyo. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng no-bake Choco Moist Cake. Magko-costing din tayo at ipapakita ko rin kung magkano ang pwede nyong kitain. So sa lahat ng gustong mag-start ng small business, maliit na kapital lang ang kailangan sa paggawa nito. Masarap ang Choco Moist Cake, madaling gawin, at malaki ang pwedeng kitain. So, let's start! Ito ang mga ingredients na ating kakailanganin. 3½ cup cake flour, 2 cups brown sugar, 2 teaspoon baking soda, 1 teaspoon salt, 3 teaspoon baking powder, 1 3/4 cup evap milk, 2 cups warm water, 1 cup vegetable oil, 2 teaspoon instant coffee, 4 large eggs, 2 tablespoon vanilla, and 1½ cup Dutch cocoa. Sa isang bowl, add na natin ang mga dry ingredients. First, isift na natin ang ating cake flour. And then, isunod na natin ang ating cocoa powder. Dutch process yung gamit kong cocoa dito. So, depende na lang kung anong brand yung gusto nyong gamitin. And then, i-add na natin yung baking soda at saka yung baking powder. Tapos, i-whisk lang natin lahat ito. Haluin lang natin mabuti and then, i-set aside na natin to para mamaya. Tapos ngayon naman, i-dissolve na natin ng ating coffee sa 2 cups of warm water. I-mix lang natin ito and then i-set aside natin. Then, i-prepare na natin ang ating mga lianerang gagamitin. I-brush natin ng butter or oil yung gilid at saka yung ilalim ng lianera. Tapos, pinrepare ko na rin yung gagamitin kong parchment paper. So, nakat ko na siya para mas madali na lang yung paglalagay natin ng parchment paper dun sa lianera. Ilagay na natin ngayon ang ating parchment paper.
Bali, since 5 lang yung lianera ko, mamaya, gagamitin ko ulit tong 5 na to. I-prepare naman natin ngayon ang ating wet ingredients. So, sa isang mixing bowl, ilagay na natin yung ating eggs. I-whisk na natin ito. Guys, kung wala nga pala kayong mixer, pwede rin kayong gumamit ng hand using a whisk. Bali, ako gumagamit lang ako ng mixer kasi mas madali para sa akin yung mixer. Then, i-add na natin yung brown sugar. Then, i-mix na natin ito. Kapag well combine na, pwede na natin i-add ang vanilla. Salt. Vegetable oil. Evap milk. At yung ating coffee mixture. Then, i-whisk natin to about a minute. Ngayon naman, pwede nang i-add natin gradually yung dry ingredients na ating hinalo kanina. Imimix lang natin ito about 1 to 2 minutes. So, reminder lang guys, huwag tayo dito mag-overmix. So, ito okay na to. Basta't wala na yung harina. So, okay na yung butter natin. Maglalagay na tayo ng 1 cup sa bawat lianera na ating gagamitin. So, dito sa portion na ginawa ko, 10 lianera yung aking nabuo. So, by this time, dapat nagsalang na rin kayo ng yung steamer. So, after natin lagyan itong mga lianera na to, isasalang na natin ang ating Choco moist butter. Ilalagay na natin ngayon ang ating lianera sa ating steamer. And then, i-steam natin sa medium heat mga 20 to 25 minutes. So, after ko siyang hanguin, ganito na ngayon yung itsura niya. So, magkutsilyo lang tayo sa gilid para mas mabilis lumabas yung ating Choco moist cake. And then, tanggalin na natin yung parchment paper.
Then, let it cool dun sa cooling wire. Ngayon, i-prepare naman natin ang ating chocolate ganache. Kailangan natin ng 2 cans of evap milk, 1½ tablespoon butter, 1 cup Dutch cocoa, 1 3/4 cups white sugar, and 6 tablespoon cornstarch. Sa isang pan, i-add na natin ang ating evap. Then, isunod na natin ang ating cocoa powder. I-add na rin natin ang ating cornstarch. Tapos, i-mix lang natin mabuti ito hanggang sa mag-dissolve na yung cocoa at yung cornstarch. Pwede na natin ngayon i-add ang ating sugar at ang salt. Tapos, i-mix lang natin itong mabuti. And then, pwede na natin itong isalang sa ating kalan. Lulutuin lang natin ang ating chocolate ganache sa low to medium heat. Mga around 10 minutes or hanggang makuha natin yung consistency na gusto natin. Continuously stir lang natin to, wag natin iwan para hindi siya masunog. So, pag ganito na siya kalapot, pwede na natin ilagay yung butter. And then, haluin lang natin ng konti. And then, patayin na natin yung kalan kasi okay na to. Ready na siya para ilagay sa ating Choco Moist Cake. Hatiin natin sa gitna ang ating Choco Moist Cake para malagyan natin ng filling. Mas masarap kasi kung lalagyan natin ng filling yung gitna. So, ganyan yung magiging itsura niya. And then, i-transfer na natin yung kalahati sa 750 ml na microwavable. Ngayon, lalagyan na natin ng filling. Gamit ko is 1/4 cup yung ating Choco Moist Cake. Tapos, i-cover na natin nung kalahati pa na natira. Tapos, lagyan ulit natin siya ng another 1/4 cup ng ating chocolate ganache sa ibabaw. Ako, pinapabayaan ko lang mag-drip to. Para mas maging maganda, lagyan natin ng toppings ang ating Choco Moist Cake. So, ako ang gamit ko is dark compound chocolate. And then, gumagamit na lang ako ng peeler para sa ibabaw. Ngayon, nasa sa inyo kung ano yung gusto nyong ilagay na toppings.
Yan, gawa ng ating Choco Moist Cake. So, gawin nyo lang to dun sa lahat ng natira pa ng mga lianera. Sa akin na. Meron akong special guest. Titignan natin kung papasa ba sa panlasa ng ating cute na guest ang gawa ni Mama. Napakilala ko nga pala sa inyo si Brandon. Siya ang bunso kong anak. Ayan, sa ibabaw. Pizza. Sarap. Ano? Sarap. Mukha ka pa. Ito ang aking finished product. Nakasampu ako na tabs. So, magkakosting na tayo ngayon. Ito yung aking nagasto sa aking Choco Moist Cake. At ito naman ang sa chocolate ganache. So, ang total capital ko is 416.84. Sinama ko na dyan yung gas at microwavable. Then, magkano nga ba ang ating pwedeng kitain? Bali sa total capital natin na 416.84, i-divide natin yung sa 10 pirasong tab. And then, pwede natin siyang ibenta from 80 to 100 pesos. So, kung 100 pesos mo siya bibenta, minus yung capital mo na 416.84, maaari kang kumita ng 583.16 or 58.32 per tab. Ang ganda ng kita, diba guys? Pero depende pa rin yung kikitain nyo sa brand or presyo ng bibili nyo. So, hope you like this video. At thank you nga pala sa aking 800 plus na subscribers. So, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please do not forget to subscribe. Thanks for watching and see you on my next video. Enjoy!